Good afternoon. Ngayon po ay July 26 at nandito po kami sa Perth, near Garden Island, around 7 nautical miles from the shore. Natin yung mahuhuli natin ngayon. Oh, Jewfish. Kaya lang mukhang undersize eh. Sasauli natin ito. 500 mm ang limit eh. Sukatin natin, mukhang maliit eh. Pero ano, malaki na siya, kaya lang meron limit. Protected yung mga fish dito eh. Lalo na ito yung number 1 na fish dito sa WA. Sayang, 460 mm. Need to come back to the water. Oh, meron yata. Okay, another one. I suppose that's the size, medium size one. I reckon this is the good one. Oh, I lost it. Andiyan na sila, Brad? Sa akin. Malakas. Malaki ang ano, yung hawak mo, Rad, pang malaki yan. Pang malaki yan. This one seems to be a big fish. Let's see. Ayos. Mana ya? This one is not bad. All right. Cool. That's a wrasse. Oh, Brad. Yep. Another wrasse. Good size ba? All right. Snapper, Brad, undersize, 500 millimeter ang limit niyan eh. Sayang. Bale. Next time. Ang laki nito, Brad. Ano siya? Ay, oo. Hindi, yung pang ano. Barakuda na. Barakuda yan. Nakabubog ito sa kaunyangan ni Brad.